Delight thyself in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Psalms 37:4. Totoong ito po ay tinupad ng Panginoon. Last year, malinaw pa sa aking alaala, maybe 1 year ago or more than 1 year ago, nang ako po ay simulang nananalangin para sa aking darating na kaarawan last year, July of 2019. Palagi po akong nagsusulat ng love letter sa ating Panginoon at hinihiling sa Kanya na kapag darating po yung birthday ko, baka pwedeng ito ay ganapin sa isang malaking handaan, malaking venue, na kung saan marami po akong mai-invite na aking mga kaibigan at sila po ay makakapakinig ng salita ng Diyos. Pinapangarap ko rin at dinadalangin na magkaroon po ng pastor na magtuturo at magpipreach ng Word of God upang marinig po ito ng mga friends ko sa iba't ibang organizations na kung saan po ay kasama ako, kasali po ako. Dream ko po yan, prayers ko po last year na ito po ay mangyari. Subalit, dumating po yung July, dumating po ang araw ng aking birthday, hindi po nangyari yung pinagpipray ko na isang malaking handaan. Kundi at the end of July, I think, July 31, nagkaroon ng worship night sa Cafe Avenue, Las Piñas, na kung saan ako po ay umawit ng mga papuring awitin, pasasalamat sa ating Panginoon. Kaya naman, ako po ay nagpasalamat sa Diyos kung hindi man po niya tinupad ang prayer ko para sa isang napakalaking handaan na kung saan marami po akong mai-invite na mga kaibigan, ay maaaring may ibang plano si Lord. So yan po ang akin na lang inisip at patuloy pa rin akong nagbigay ng pasalamat sa ating Panginoon. Pagsapit po ng early September, ako po ay kinausap ni Pastor Jerry tungkol sa darating na 41st anniversary ng Jesus is Lord Church Worldwide, na kung saan ako po ay isa sa mga napili na magbigay po ng patotoo or testimony para po sa 41st anniversary ng Jesus is Lord Church Worldwide. So nagkaroon po ng recording, nagkaroon po ng shooting, nagkaroon po ng iba't ibang klaseng activities upang ang lahat po ng ang testimonies ay mag-gather. So, hindi ko po naisip kung ano po ang plano ng Panginoon tungkol dito. Basta ako po ay umaaten, nagbigay ng aking testimony, at patuloy na nananalangin kung ano po ba ang nais ng Lord. Subalit ipinaalala po niya sa akin yung panalangin ko na ako po ay magkaroon ng engranding birthday celebration na kung saan makakapag-invite ng mga kaibigan upang marinig po nila ang salita ng Panginoon. Pero iba po kasi ang plano ng Lord. Ang gusto po pala niya, hindi lang po ang limitadong numerong pwedeng imbitahan ko. Kung hindi, sa pamamagitan po ng testimony na akin pong ipinahayag na ginawa po para sa anniversary ng Jesus Lord Church Worldwide, ay mas marami po ang nakarinig, hindi lamang limitado sa 100, 200 o 300 tao, kundi ito po ay napanood sa buong mundo. Napakarami pong nakapanood at nakarinig ng aking patotoo para sa kapurihan ng ating Panginoon. So maraming salamat sa ating Diyos na tunay na
Ang kanya pong pamamaraan ay hindi natin kayang unawain. And His ways are perfect. Kaya ito po ay aking ibinibigay. At ibinabalik po ang kapurihan at pasasalamat sa ating Diyos na buhay na tunay na nagmamahal po sa atin ng lubos. To God be all the glory. Thank you, Lord. Bata pa lang, ano na, workaholic na. Kasi alam ko na pagka masipag ang isang tao, madaling lalong kumita ng malaki at yumaman. So, nung hindi ko pa kilala si Lord, wala akong care kung nasasaktan ko yung feelings ng ibang tao. Nagsikap ako at nagpakasipag sa pagtatrabaho. At sa pag-aasikaso ng negosyo, ang alam ko noon, nangyari yung lahat dahil sa sarili kong lakas, sa sarili kong kakayanan. Hindi ko inisip na merong Diyos na nagbibigay ng blessing sa tao. So, ganun na lang ako nagiging mayabang. Mas inuuna ko yung bumili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Yung nakaporma lang talaga. Nung time na I was separated from my husband dahil nga sa gusto kong masunod yung sarili ko, ayokong magpasakop sa kanya, pinuntahan ko yung mga friends ko, wala kaming ginawa kundi magpuyat, pumunta sa iba't ibang events, magparty. May isip ko na lang na may kulang. Pag wala na yung mga kaibigan ko sa akin, hindi ko na sila kasama, eh napakalungkot pa rin. Bigla ko naalala yung mga friends ko from mga friends ko in JIL, Muntinlupa. At nakapag-open ako ng problema ko sa kanila. Simula nang sinurrender ko ang buhay ko sa Panginoon, talaga namang binago ako ng Lord. Nangusap siya sa akin sa pamamagitan ng pagde-devotion ko. Maraming salita ang Lord na nagpabago sa akin. At higit sa lahat, yung magkaayos kaming muli ng husband ko. Sa mga negosyo po na ipinagkatiwala sa akin ng Panginoon, mayroon pong ginaganap na worship service tuwing Webes at Linggo. At mayroon pong mga life groups na nagaganap po dito po ang Kumari Club every Monday at every Wednesday po merong life group po ang mga construction team po namin. Sa salon po, ganun din po, dumadalo na rin po sila every Sunday. Hindi lang po yung mga empleyado, even yung pamilya po nila. Noon, nananahan ako sa sarili kong kakayanan. Sobrang materialistic,
at sobrang mapagmataas. Ngunit dahil kay Kristo, siya ang nagbigay ng kumpletong kaligayahan sa puso ko. Wala na akong hahanapin pa. And now, I am one in Christ.